Bakit nga ba humihilik ang tao habang tulog? Akala mo normal lang yan? Baka sign na yan na kailangan mong marinig to. Humihilik tayo kasi habang tulog, nagre-relax ang muscles sa lalamunan. Lumiliit ang daanan ng hangin kaya nagva-vibrate ang hangin pag humihinga. Alam mo ba, mas madalas ang hilik kapag pagod ka, mataba ka, o nakahiga ng nakatihaya. Kung sobrang lakas ng hilik mo, minsan sign yan ng sleep apnea. Isang kondisyon na humihinto ang hinga habang tulog. Kaya importante ang maayos na tulog at healthy lifestyle para iwas sa malakas na hilik. Follow for more health facts na simple at madaling intindihin.